Pangalan mo? Galaw-galaw mo pa mo. Tigalaw mo. Diyan mo. Kaya mo na eh. Siya, dalawa tatlo. Nasa pa mo. Sige, sige. Tas. Sige. Upo ulit. Pangalan mo ulit. Pang-GP mo diretso. Sige. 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 Right ka. One, two, three. Kakalakad ka na. Okay, ano? Nabawal mo na yung pagkakta mo. Okay. Wala na yung puti, ha? Bisaya, kan ka isang galing? Alingay, layo na. Sige, lakad ka na. Oh, ilang kabulari na? May katlo po kayo, kaya. Pang tatlo. Lakad ka na. Lakad na. Basta, kayo mo. Masakit pa rin. Yung mga pan mo yan, gumawa ng sakit mo. Wala na. Pray ka lang to God. Maniwala ka sa kanila dahil siya ang pag-asa natin, siya ang kaligtasan natin. Ha? Si Lord, Lord, Lord.
antibiotic. Diyan na yung antibiotic mo. Ayun. Meron pa. Diyan kita antibiotic. Sige na. Ha? Sige na. Sige na, wait na kayo. Sige, dagdag mo na yung pamasahe niyo. Okay, salamat. Sige.